Good morning guys. Since season ngayon ng mga mud crab dito sa amin, so lumabas yung mga mud crab dito sa amin. Magluluto tayo ng mud crab. Ginataang mud crab na lutuin natin ngayon. So nilinisan na namin yung yung mud crab natin, yung tinatawag dito sa amin alalasan. Pero iwan ko kung anong tawag sa ibang probinsya, kung ganun ba din yung tawag nila. Pero mud crab siya, pero masarap siya kainin. Season kasi lumalabas sila, maglilay sila ng mga egg nila, tapos basta season, matataba yung mga mud crab natin ngayon. So mud crab, magluluto tayo. Watch out guys. So susunod na namang gagawin natin yung pagpatay ng mga mud crab. So trivia pala to sa lahat ng nagluluto ng mga mud crab o yung alimango. Pwede yung alimango. Kadalasan yung naglilinis ng mga mud crab o alimango na naiipit yung mga daliri nila. So merong technique niyan para mas madali siya na mapatay, para malinisan yung ng maigi. So mayroong technique niyan. So gagamit lang tayo ng ito lang yung gagamitin natin, yung yellow or ice, yung mabibili natin sa tindahan, 4 na piraso na yellow. Tapos yung mud crab natin, nilagyan natin ng tubig. So kung gaano karami, ganon din kunti, basta maaapaw ng kunti ng mud crab ng tubig So yan. Tapos itong ice, lagay natin yan doon sa may timba na may mud crab natin. So ganyan lang ganyan, lagay nyo lang yan dyan. Yan, hintayin nyo lang yung matunaw yung yung ice. Mamamatay na yan sila. Yan, ganyan. Pwede nyo nang tanggalin din yung plastic ng ng yelo. So ganyan, mamamatay yan sila, ganyan. So least delikado sa kamay mo na maipit ka. Kaya ganyan yung technique namin dito. Magpatay ng mga mud crab o alimango. Lagyan na lang yung tubig at saka ice. Hintayin na lang yan, mamamatay lang yan. Yan ang mga gagamitin natin: merkado, bawang, luya, sibuyas, paminta, at yung dahon ng laurel, gata, hinayod na niyog, tapos yung native natin ng suka galing sa niyog din, saka yung natin itong mud crab natin. So nalinisan na namin yan, hindi lang namin mapakita kasi marami siya, kailangan mabilisan yung paglinis kasi parang mabuhay sila ulit pag nabalik sa lamig, nabalik sa temperatura yung tubig, mabubuhay sila ulit. Parang lang sila na collapse lang sila sa nilagay natin na yelo, pero okay na, nilinisan na natin yan. So magano na tayo sa yung paminta natin, yung mga rekado natin. So hiwain natin yan, i-prepare natin, tapos mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya lutuin. So muna guys okay, ilagay natin ilagay tayo ng isang kutsarang asin. Suka at saka paminta, sinabay ko na yung paminta ng suka. Dahon ng laurel, mabango yung natin.
lagyan natin ng puro ng dahon ng laurel. Ayan. Tapos bawang, kalatan natin yan. Sibuyas, isang buong sibuyas at isang buong bawang. Tapos luya, ilagyan pa natin. Ilagyan na natin lahat. Ayan. Ayan, meron na tayong asin, paminta, dahon ng laurel, sibuyas, bawang, at saka luya. Okay? Prepare natin yan para ready to salang na yun siya. Mamaya, pakita ko naman yung tapos sunod natin yung pangalawang piga na ano, yung sa niyog, yung gata niya. Yung pangalawang piga. Yan lang, isa ko lang mag-isa. Ganyan. Sama. Ano na natin. Ayan lang. So ready to cook na yan siya. Pag ganyan. Para mas malasa yung ano, yung pangalawang piga, yung una na natin kasabay sa suka. Para aangat yung asim ng suka at saka yung ano, yung lasa ng gata. So ready to cook na yan siya. Takpan natin yan. At dalhin natin dun sa likod. Ano tayo ano yung gano'n, yung natural na apoy yung gamitin natin. Mamaya kita kits. Magalaw pa rin sila guys. Hindi pa nga na ano na nga. Kumakamang ko na yung bango. Mamaya pagkatapos niya. Pulo na siya, tapos hintayin na lang natin yung pupula. Sunod natin yung gata at saka sili para medyo may anghang ano yung naluto natin. Katiran. Nilagay ko yung ano, sili. Ayan. Lagyan ko ng sili para mag-anghang yan. Hindi yung kunting anghang. Ayan, yan sa natin mga ano, kukulong muna. Pumupula na siya ng kunti, pero kulang pa rin yan guys, mga 30 minutes pa. Ayan. Nilagyan ko na ng sili para pa-anghang na. Pag mag-subsize na yan, dagdag natin yung unang piga ng gata ng niyog
Hayaan muna natin yan siya para manuot yung suka at saka yung unang pangalawang piga na gata para manuot sa loob ng ano na niluto natin na nut-wrap, yung lalasa na tinatawag sa amin. Yun na. Takpan muna natin, hayaan natin muna kumulo. Okay, it's time to taste kung okay na ba yung lasa. Kasi nilagyan ko na ng sili. Maanghang na ba siya ng kunti. Ito natin guys. Okay na yung anghang niya, yung alat. Kulang na lang ng ano. Kulang na lang ng gata. Yung piga. So, kulo na siya. Pa natin ulit para maging malasa siya guys. Open sesame. Okay. Pumupula na guys. Tingnan nyo. Yan o, pumupula na siya. Tapos kumukulo na. Pumupula na siya. Kunting ano na lang, kimbot at saka maluluto na ko. Ayan. So okay na siya, kumukulo na siya. Isunod natin yung gata natin, yung unang piga. Ito na yung final natin na ano. Ilagay sa ano, sa mud crab na niluto natin, yung tinatawag sa ano na alalasan. Yan o. Tingnan nyo. Mamula-mula na siya. So ito to say na luto na siya. So ito yung final na, pinaka-final na ilagay natin yung gata. Yan na, paikot mo lang yan. Yan. Ikot mo yan. Yan. Okay. Yan siya. Yan. So hindi siya kumulo. Kasi kailangan siya pakukuluin para maluto ng ano, yung gata. Aangat siya sa ibabaw. So mag-mix na yung ano yan, textures niya sa gata at magklap natin malalasan. So takpan natin yan ulit guys. Takpan natin. Ayan. Okay, buksan ulit natin guys. Buksan natin ulit. Ayan, kumulo na siya. Yan na. Kumukulo na yung ano natin, yung unang piga na gata. Ang bango na guys. Yan. Tingnan nyo. Kumukulo na siya. Yan na guys. Ang sarap naman ito. Tikman natin. Taste. Sarap talaga. 100% masarap. Ayan na guys. Kahit na. Kinang kumain ko. Walang duda yan ha. Luto na yan. 45 minutes. Luto na yan. Saglit lang yun siya. Takpan natin. 5 minutes more. Yan na guys. Okay na. Luto na talaga. Okay na yan. Okay na yan. Luto na yan.
Tanggalin na natin sa apoy yung ano, kaldero. Luto na yan, no? Bango-bango ko na. Wala. Naamoy ko na yung amoy ng ano. Sarap talaga. Okay, itakpa natin. Iyan na natin. Wala may balot silang malubo at mabuilding dia sa probinsya Rizal. Sarap be? Sarap? Very good. Masarap. Selamat makan songga. Tawa. Aligi oh, aligi. Wala me. Tambok mo.